kukuha mo lang sa dandaan yan, hindi yung ano. Oo. Akin na yung ano niya, papasayin niya. Sila pa sa Akin na yan, akin na yan. Hoy, akin na yan. Akin na yan. Bilang na. Gano'n na perfect agad. Walang lagpas-lagpas. Nagsusulat si Jeffrey. Susulat ng ano? Ano sinusulat mo, Jeffrey? Drawing daw. Drawing? Straight line. Dahil hindi siya straight line, hindi ko drawing. Okay lang yan. Basta masabi siya. O ano yung apple niya, yung mga Pen. Dapat lapis. Ilan to? I-deleted na nga lang yun. Yan, akin yan. Ano yan? O, saan galing yan? Kay daddy lang ka, yung birthday yung daddy. Regalo, Ano itong kulay? regalo sa kanya? Red! Ayusin mo. Violet, mukha mo violet. Ganda pala kung First time mo naman gusto na 100? Hindi. Ayaw ka dyan, kayo. Ayun dati. Sabi niya, kaya niyo na lang bilang. Jeffrey? Tandaan mo yung red, ha? Ate, bisita ako. Meron po kasi dito. Ano to? Red. Anong kulay red? At strawberry. Ito, anong kulay to? Tinuturuan ni Donita yung anak niya magbasa sa Red! kulay. Anong basa dyan? Pula, Tagalog. Heart. Magbabasa mo. Ito, anong kulay? Violet. Pink. white. White. Sabi mo nga white sa English. Tagalog, puti. Tandaan mo yan, ha? Ito, anong kulay? Yellow. Very good. Yellow. Yellow green. Galing. Dandaan lang boses, Donita. Tagalog green. Ay, Tagalog Verde. verde. Dami nagtuturo kay Jeffrey, oh. Ay, okay, maingit yan. Ayan na. Anong kulay to? Yung kanina mo sinabi. Dami nagtuturo kay Jeffrey. Eh, Magsulat. sinabi mo kanina. Anong Magbabasa. Mga kulay. Tinuturo ni mama niya. kulay? Galing. Brown. Maroon. Maroon. Sana matuto na si Jeffrey. Brown. Maroon. Maroon. Tagalog niya ito, ano? Hindi mo alam, di ba? Hindi ko rin alam eh. Ito, ano to? Yung sinabi mo kaninang kulay. Brown. Color ng skin mo. Ito, anong kulay? Ayan. Ayun. Ang kulay ng mama mo. Anong kulay to? Kahapon. Black. Black. Ang mama mo kahapon. Tagalog, itim. Ano? Tuturuan ka na nga ni mama eh. Tinuturuan eh. Tagalog, itim. Oh. Sipon mo. Punasan mo. Wala ka. Oh. Bigyan mo siya, dalawa yan. Straight yan. Dalawa. Inaasar nga eh. Yan po, sulatan. Mahilig mag-asar eh. Tapos, pag na... Turuan ko na yan. Ano ba? Ay, dalong kulay. Ayan po si Tita Ne. Dalong kulay. Bumalik po si Tita Ne. Saka sino po? Ay, Inday Lisa. Ah, Sabihin. Ayaw na. Ayaw niya na mag-approve, di ba? Oh, siya na lang teacher mo. Ayaw. Hindi ko. Ayaw mo Bakit? na, mami mo. Jeffrey! Hindi ko. Umayat siya eh. Tuturuan ka ni mama. Tuturuan ka magbasa. Tapos, yung mga Sabihin ng mga basher, marunong ako magturo. Mm. Bakit na lang kulay na hindi ko? Yung mga kulay na yun.